Cubao. Yan na. Ha? Ah, Cubao. Good afternoon mga kaparing Jason. Yun. At hatid namin sila mama, taka yung kapatid namin si Ate. At punta kami ng Iriga. Mi. Hatid namin sila ng sa terminal sa DLTV. At may okasyon dito, mga bata bibigyan ng regalo. Yung mga SK naman, yung SK nung nakaraan sila Ami. Kasi sila naka-booking back and forth yung booking nila. Tapos sa naman kami naman namin yung aalis. Ma, Happy New Year sa lahat. Happy New Year sa lahat at pasensya na kayo. Wala kami masyadong upload, walang live at dinamnam muna. Busy. Oo. Habang nandito sila. At babawi kami this 2026. Wala munang upload. Okay na ako. Hindi na ako bibis. Saraduan ka na tindahan. Sa unahan, hindi pwede, bawal ka dyan. Ay, nagbababay pa. Bawal ka dyan. Sakay doon. Ay, sakay Josie, doon ka kay Wawa. Matil, ma! Sumabayong sa bago. Pwede kang lumunad. Tamas kuha. Sadi aperting lumunad sa bus sa ito paunaan na to. Release ng tren. Ako pa di? Biyahing Bicol to Baclaran. Bubutan lang sila sa origito mo. AJ ma. Yung araw kami kansa on. May papig.
At dito na kami sa, sa Iriga. Dito yung stasyon ng DLTV. Natin namin sila. Tapos mamaya magtatanong na rin kami dun sa, sa Raymond kasi nakapag-book na. Magtanong ako dun sa driver, pwede na tangkunin yung yung ticket. Daming pasahero. Dito sa Iriga. Doon muna sa bag. Yan na 1813. Buhat na lang. Andito na kami sa bus station. Tapos kumuha na rin kami ng ticket para sa asais na pag-alis namin. Nandyan na. Kinuha na namin ni Ami. Daming pasahero. Ipasok mo na. Oo. Okay na. Di pa man na magpalunad pa, di pa nakapaparking. Di pa man magpasakay. Ito na yung ticket namin. Bali, kasi kasabay namin si Nana Shoni. Ito yung sa akin na ticket. Tapos kay kay Ami, kay nanay ni Kuanuli. Ito. Sabay namin babiyahe. Yan, nagsisidatingan pa yung mga pasahero. Tambak. Halos punuhan lahat. Lag mo. Dagsa pasahero. Dito kami sasakay sa Raymond. Yan. Dito yung DLTV. Bang PTX, Apple City Trans. Yung mga pasahero dito, bali mga mga naka-booking na. Pag pumunta ka dito na di ka naka-booking,
hindi ka makakasakay. Kasi kahapon paghanap namin ng ano ng nagpa-booking kami, yung available nila na ano pizza 9 pa, mga fully book na. Buti na lang may nag ano pala, may nag back out. Nakuha namin yung 3 na upuan, pero sa asais pa kami sasakay. Kasama namin si Nanay Shoni, yung mama ni Kanoli. Yan. Oh, Cubao. Yan na. Ha? Oh, Cubao. Ha? Estribo. Bahay ka sa vlog. Sakay na. Oh. Paring Jason TV. May sticker tao yun. Ay, naiwan ko yung sticker. Nasaan eh? Oo nga. Hanapin mo sa YouTube. Naiwan ko. Ha? Oo. Doon yan sa kabila. Yung bukas nun. Bye-bye. Yan ang Sige, sige. Ako po. Oo. Bye-bye, Gio. Bye-bye na si Dami. Bye-bye. Oh, ito na kami. Hindi na kami mikulat. Yan ah. Bye-bye. Ingat kayo. Ano sila? Yung pa uwi na kami, bali dyan pa yung ano, yung DLTV. Kaso, pwede na kami Bye-bye. Ingat kayo sa biyahe. Dito sila. Ay, hindi. Sa loob. Kailan bumaba? Hindi pa ba? Kompleto na ang pasahero. Ginaalis na. Ayan, dito namin sa bahay. Kakauwi lang namin. 7:44 ang gabi. Ayan po, hanggang dito ng vlog na to at maraming salamat yun. Bye-bye. At Why are you crying? Iiyak ka? Iiyak ka na nga eh. Iiyak ka nga eh. Wawa oh. Time na. Magbabakasyon din yan sila ulit. Yan ka din. Tapos ulit. Ka mag-ugas? Magugas na iiyak. Ikaw naiiyak ka din.
Meron ma, nakagano ma. Yung jack ka eh. Mapakasyon din yan sila ulit.